Tumakder tayo. Inaramid ko ti tumutop ken naimbag. Dinak baybayan ti ima dagiti mangidadanes kanyak. Arim o tulungan to'y kadi palubos dagiti. Nasakitan dagiti matak iti panagururay ko. Itiin karim kanyak a panangisalakan mo. Kitaan nakadi kas mayanurot iti di agbalbaliw nga ayat mo, kat isurum kanyak dagiti bilin mo. Siyak ti adipen mo.
Ikanak iti panakaawat tapno amok dagiti panursurum. Tiyempon nga agtignay ka, wapo, tasalsalo nga singan dagiti tatao tilintag mo. Ipatpateg ko dagiti bilbilin mo. Ipangpangrunak ngemiti puro abalitok. Iti kasta surutek amin na panursurum, kagurak amin nga aramid nga ulbod. Nagan ni Jesus ang wadan, isulat ipagbiagan, ta Jesus isalakan, kadatay ti kadaksan, nagala nataluk, dito'y lubong kamangkot, nagana nataluk, ni Jesus amanupot, nagan ni Jesus mala, akaban na nalagda, o kararwati depo, lukagan kumala, nagala natalog, dito'y lubong kamangkot, nagala natalog, ni Jesus amanupot, nagan ni Jesus na yawan, isut man nakabalin, ulo ka na itanem, gaput ayat na laen, nagala natalog, dito'y lubong kamangkot, nagala natalog, ni Jesus amanupot, napatag nagan na Jesus, pagragwan na to'y puso, nakadatay mada, no datay aklunan na, nagana natalog, dito'y lubong kamangkot, nagana natalog, ni Jesus amanupot. Agkararag tayo. Apo Diyos, amami anay ilangitan, sika a Diyos mi aman nakabalin, sika a Diyos mi aman nagayat, sika a Diyos mi ana indaklan, sika a Diyos mi am nagparabor, ken sika a Diyos mi anapudno, agyaman kami. Agyaman kami, ti daytoy barumanen nga agsapa, nga inpaay mo kada kami, tapno natipon-tipon kami, dito'y sidong ti balay mo, nga mangyebkas, mangipeksa, iti aglaplapusanan a panagayat, ken panagdaydayaw miken ka. Agyaman kami, o Apo Diyos, iti agtultuloy, ken kankanayon, a panagtartarabay mo kada kami, ken panagayat mo kada kami. Dawaten mi garudo, Apo Diyos, kaslugyanan mi, iti muna aldaw, iti daytoy nga lawas, sika kumamanen, iti makita ti puspuso mi, sika kumamanen, ti unaan, dagiti puso ken panunot mi, nga pagserbyan mi, sakbaypay ka dagiti dadumapay, nga kayat mi nga aramiden. Pakawanen na kami, Apo Diyos, kadagiti amin ang nagkurkurangan mi, iti panunot sa uken aramid mi, dagitoy dagiti dawat mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Good morning! Wow, talaga naman. Kahit na walang mic diyan, talagang dinig na dinig. Dahito'y ti aldaw ngay narami ti Apo, agrambak tayo kanagragsak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po tayo sa araw na to. Una-una, welcome po sa Ilocano worship ng NACS United Methodist Church. Ang Ilocano worship na unique sa buong mundo. Dito lang po sa NACS yan. Ang Ilocano worship na mahigit or no, 90% or more, ang mga dumadalaw hindi nakakaintindi ng Ilocano. That makes NACS unique. Saan kayo makakakita ng simbahan na ganyan? Now, may mga ilang paalala lang po tayo. Pati po sa mga nasa online, welcome po. Good morning. O di kaya sa mga naka-tune in sa ibang bansa, magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyo. May mga naka-tune in po from Guam, may mga nakasubaybay from California, from Italy, meron din sa Rome, at sa iba pang mga bahagi ng mundo. Nagme-message po actually sila sa akin. Now, unang-una, ipanalangin po natin yung katagumpayan ng ating council meeting mamaya after lunch. Ipanalangin natin ang ating mga officers ng council sa pangunguna ni Kuya June, June Sermonia, at yung iba pang mga kasapi ng Church Council. Officers and members of the Church Council, lahat po kayo ay inaasahan na dumalo. Pangalawa, mamayang gabi po, alas 5:30, ang punta doon sa huling gabi ng lamay ni kapatid na Alet Fisico. Last night po niya ngayon, gabi, at si Ate Alet po ay matagal na naging auditor ng ating simbahan. May auditing firm siya actually. At bukas po ng alas 8 ang kanyang libing. Pangatlo, sa Tuesday po, mayroon po tayong loading. So sa mga loading volunteers at sa mga gusto pa pong magbigay ng additional na pagpapala para sa mga street dwellers natin, sa Tuesday po, meron po tayong loading. Alas 3 po ang simula ng pagsamba, pero alas 12 pa lang, o alas 11 pa lang, nandito na sila. Naliligo na sila, nagpa-practice na yung choir nila, mayroon na silang libreng taho. Pagkaligo, papasok sila dito sa sanctuary, and at exactly 3 o'clock, yun po yung simula ng worship. At pagkatapos po ng kanilang pagsamba ay bago sila umuwi, meron po silang pagkain na iuuwi. Sunod po, sa 15, next Sunday, that will be our Grandparents' Sunday. Lahat po ng mga lolo, lola dyan ay kikilalanin, paparangalan. Hindi ako kasama, wala pa akong apo. Ang daming nagkakamali na si Badong ay apo ko raw. Kaya kahit na ayoko na sanang magtina ng buhok, dahil ang dami ng puti, kapag nakikita nila ako sa Facebook na karga-karga ko si Badong, ang cute ng apo mo. Sabi nila. Pamangkin ko po yun. Hindi apo. So, sa sunod na linggo, ito po ang ating Grandparents' Sunday. At
Sa 18, 19, 20, ipanalangin natin ang lahat ng mga diakonesa natin dito sa Pilipinas. Meron po silang Deaconess Assembly. Lahat po ng mga diakonesa natin sa buong Pilipinas ay magtitipon-tipon sa 18, 19, 20. So ipanalangin po natin na katagumpayan ng kanilang pagtitipon. Ganon din po sa 18, ito po yung, dito na po matutuloy yung staff orientation natin. And 21, Senior Citizens Fellowship. Senior Citizens Fellowship po, alas 9 ng umaga. Lahat po ng mga 60 years old and above. Inaasahan po kayong nandito sa September 21 para sa pagdiriwang ng inyong pagiging senior citizen. Expect some games and many surprises for you, senior citizens. 22, we have our Bible quiz sa lahat po ng mga Sunday school classes. So, magpaghandaan nyo na po. May mga premyo po ito, may mga awards sa mga mananalo sa Bible quiz. At sa 1:30 naman po ng 22, dito po matutuloy ang ating first part ng prayer seminar. Sa lahat po ng gustong maging bahagi ng prayer intercessors, prayer team, prayer warriors, inaanyayahan po namin kayo sa 22 at 29, dalawang magkasunod na linggo po ito, we will have our training on how to be prayer intercessors. So 22 at 29, after Sunday school po ito, after lunch. Sunod po, sa 24, meron din tayong loading. 28, this will be our public Bible reading. And New Testament distribution, pati po sa ating street evangelism. Ang dami po nating na-distribute, may 500 New Testaments pong na-distribute natin nung nakaraan. Kaya ulitin po natin yan sa September 28. Ito po'y bilang bahagi ng ating pagdiriwang sa ating Christian Education Month na ating pinagdiriwang sa buwan na ito. Which leads us now on September 29, our Christian Education Sunday. Ang ating tema ay Rejoice in Hope. So, atin pong September 28, we will be having our visiting teams orientation and seminar. Lahat po ng mga miyembro ng visiting team, Ilocano, UMW, Tagalog English, Aldersgate, Vesper, lahat po, UMM. Ito po yung ating pagtitipon, lahat ng mga members ng visiting team, we will have a seminar kung paano ba talaga maging miyembro ng visiting team at kung paano, ano ba talagang dapat ginagawa ng kasapi ng visiting team. Meron akong, may karanasan actually ng isang visiting team. Di ko nasasabihin kung saan at kung saang simbahan. May dinalaw yung visiting team. Medyo mahina na yung dinalaw nila. Parang naghihingalo na nga yata eh. Pero ang panalangin, request nung pamilya nung dinalaw sana humaba pa o gumaling pa siya. Kaya lang, ang lakas-lakas ng bulong, hindi na bulong yun, ng mga ibang miyembro ng visiting team, ay wala na, hindi na magtatagal to. Nadinig ng pamilya. So, ibang gaganong sitwasyon. Kaya, sabi ko, para hindi mangyari yun, kailangan talaga ng
orientation and seminar para sa mga visiting teams. So, on September 28, matutuloy na po yung naka-schedule natin na seminar para sa mga miyembro ng visiting team. Atin pong pinapasalamatan ang lahat ng mga sponsors natin sa nakaraang anniversary ng loading. Sa mga naging sponsors po natin, maraming salamat po. Ngayon, panoorin natin ang isang video na inihanda. Ito'y ilang mga pangyayari lang noong anniversary ng ating loading ministry. Kambal ko yata yun. Si Pastor.
sa ating mga sponsors and volunteers. Maraming salamat po kina Kuya Dave and Cora Sansano, June and Lucy Sermonia, Liz and Franklin Mariano, ang Bounty Fresh para sa mga fresh na itlog na inuuwi nila, ang si Chanko and Umlas families, Ray and Remy Consunhi, Jasmine Bautista, Malu Floro, Victoria Gonzalez, Jose Kaliwag and Joash Paras, Mikael Johan Paras Atienza, Liza Faraon, Elma May Ataw, Flor Aricayos, Nerissa and Jimmy Samonte, Valen Jan Garduque, Ruth Plata, Jen and Mark Racal, Juntan Vanjen Ethan si Chanko, Dr. Faustino Domingo, Dr. Edwin and Naneth Reyes, ang ating kapaw, si Ate Zenny Pascual, Siegfried Janyap, Dr. Jens Nisedutan, si Ate Yules Manonog, Bener and Talitz Agtarap. At marami pa po, especially sa mga volunteers natin. Maraming salamat po sa inyo. At ngayon naman mga kapatid, malapit na rin po ang ating anniversary, 126th anniversary celebration. Actually, ang totoong anniversary ng simbahan ay Marso. Kaya lang nausog noon ang pagse-celebrate sa Oktubre. Dahil nung panahon ni Presidente Ramos, October ang availability niya para magsalta. Kaya inusog natin sa October yung celebration. So, last March, we actually had our 126th anniversary, pero ang celebration natin ay sa darating na Oktubre. Kalaki po niyan ay ang ating replica envelope. Yung ating replica envelope. Alam na natin yung konsepto na yan. Magkano ba ilang taon na ba ang ating simbahan? 126. Ngayon, kapag gusto na, yung ating offering times 126, kung 1,000 bawat taon, di 126,000. Kung 500 times 126, kung 100, it's times 126. Kung 50 times 126, kung 20 times 126. Ganun po. Pero hindi na nga hulugan na kung di natin kaya, di na tayo dadalo sa anniversary Sunday. Kung ano po yung kaya natin at yung manggagaling sa puso natin para sa replika. Saan po mapupunta itong replika? Para po sa pagpapatayo ng isang modernong templo dito sa NACS. Looking forward to that. Ganon din po. By the way, ang ating anniversary Sunday ay sa pangatlong linggo ng Oktubre. Ang theme, #Legacy. #Legacy. From generation to generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Ang ating speaker, si Bishop Ace Painit ng Davao Episcopal Area. Happy birthday! Sino yung mga nagdiriwan ng kalangkarawan sa linggong ito? Nako, dito sa choir, parang meron. Tawagin natin batiin natin sina kapatid na Reynaldo Faraon Jr., Mark Isayas Kabigting, Viva Vakayanga, Joey Sim, Marlon Ortega, Lanor Bukhal, Charito De Ocampo, Christian Kyle Empeño, Elizabeth Mendoza, Ashley Jane Drilon, Jeffrey Bunga, Donna Sansano, Josefina Alipio, Diconis Grace Garduque, Daniel Valera, Louis Andrew Bautista, Lian Blanco, Nelma Maymay, Vicky de Armas. At yung ating debutant, si kapatid na Cain,
Asan na? Ayan, ayan, no? Nagdedebo ngayon. Meron pa po bang ibang... Ayan, si Cain. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dito? Sa choir, wala na? Solo? Ayan, si Aaron. Sa mga nasa online, happy birthday po sa inyo. Pagpapahalaang tanggapin nyo sa inyong pagdiriwan ng inyong kaarawan. Sige po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat o Diyos sa buhay ng mga kapatid na to na nagdiriwan ng kalakarawan, si Cain at saka si Aaron at lahat pa po ng mga birthday celebrators sa linggong ito. We release blessing upon them right now, blessings that come from you. Thank you for their new year, for their new lives. Thank you sapagkat kayong siyang Diyos na lagi nilang kasama, laging gumagabay at nagpapala. Pagpalain mo rin ka lang mga mahal sa buhay, pamilya. Nawa, patuloy nilang tanggapin ang siksik, liglig, umaapaw na pagpapala galing sa iyo. Pakinggan din ang kalamang panalangin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Ice cream. Ay, ano yun? Pakitinan nga po yung mga katabi nyo, may mga bagong mukha po ba dyan? Bagong ayos. Lahat naman, bagong ayos, di ba? Amen. Ngayon naman, tunghayan natin ang alay na sayaw ng ating mga kabataan, mga bata at kabataan.
Amen. Tinatawagan na natin lahat ng mga bata na pumunta dito sa harap at na may panalangin sila. Tayo po'y manalangin. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga bata na patuloy na nagiging inspirasyon sa amin at sa kanilang mga mahal sa buhay. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sapagkat sila'y inyong regalo sa amin at sa kanilang mga pamilya. Dalangin namin ngayon, Panginoon, bilang isang simbahan, we come and intercede for them. Patuloy nawa silang ligtas, palayo sa anumang sakit at kapahamakan. At kung mayroon man sa kanilang nakakaramdam o dumaranas ang sakit ngayon, we ask for your healing touch to be upon them, Jesus. Pagalingin sila sa anumang sakit. I-bless mo ang kanilang pag-aaral, ang kanilang paglaki, maging kaaya-aya sila sa harapan mo at sa lahat ng tao. I-bless mo rin ka lang mga magulang at mga mahal sa buhay. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Denggen tayo ti surat ni Apostol Pablo para kadagiti taga Efeso. Ti panakigubat iti dakes. Kamaudyanan na, agbalin kay anatibker iti panakikaysayo iti apo, ken iti nabileg a panakabalin na. Ikawesyo ti ami nakabal nga ited ti Diyos, tapno mabalinyo asarangten dagiti pangallilaw ti Diablo. Saan adagiti tattao ti kagubgubat tayo, no di ket ti armada dagiti demonyo iti tangatang, dagiti agturay, dagiti panakabalin ken dagiti didyosen, wenno espiritu a pagdaydayawan, dagiti tattao iti daytoy dakes a panawen. Ngarud, ikabilyo ti salaknib nga ited, kada kayo ti Diyos, iti kasta, intun dumteng ti dakes nga aldaw, mabalin yunto asarangten iti kabusor, ket kalpasan ti panakigubat yo, at dakay tupay laeng ang nakatakder asi sasagana, iti iraraot na manen. Ngarud si sasagana kayo kumalata, aramaten yo a panakabarikes yo iti kinapudno, ti kinalinteg akaskabal asalaknibyo, ken ti gagaryo a mangipakaammo iti naimbag adamag, ti talna a panakasapatos yo. Mainayon kadagitoy, alaen yu pa'y ti pamati a panakakalasag yu. Ta iti daytoy, maidep yun to ti amin a dumardarang apana, nga ibjat kada kayo ti managdakdakes. Awatan yu met ti panakaisalakan a panakahelmet yu, ken ti sao ti Diyos, nga ited ti espiritu a panakakampilan yu. Agkararag kayo baya ti panangaramid yu kadagitoy, ket iti panagkararag yu, dawaten yu at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramiden yu, at kararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapu iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan yu dagiti amin at tao ti Diyos. Idawdawatan nakmet nga ikannak ti Diyos iti mensahe intun nakasagana ak nga agsao. Tapno naturedak amang ipakaammo iti palimed ti Ebanghelyo. Maipuon iti daytoy nga Ebanghelyo, may saak a panakabagi ni Hesukristo nupay si babalodak. Idawdawat yu a naturedak amang ipakaammo iti daytoy kas rebengko nga aramiden. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo ti pangkaibasa ti Ebanghelyo manipud ti Gospel according to Mark. Mark chapter 7 verses 24 to 37. Mark 7:24 to 37. Kastoy ti mabasa tayo. Umalis si Jesus at pumunta sa bayan na malapit sa Tyre.
Nagstay siya sa isang bahay at ayaw niyang malaman ng mga tao na nandun siya. Pero nalaman pa rin nila. Merong isang nanay na may anak na batang babaeng sinasapian ng masamang spirito. Nalaman ng nanay na nandun si Jesus, kaya nagmamadali siyang pumunta at lumuhod sa paanan ni Jesus. Isa siyang Gentile na taga Phoenicia. Lugar yon na sa Syria. Nagmamakaawa siya kay Jesus na palayasin ang masamang spiritong sumapi sa anak niya. Sabi ni Jesus, hayaan mo nang makakain ang mga bata. Hindi tamang kunin ang mga pagkain ng mga bata at ihagis sa mga aso. Sumagot ang babae, pero sir, ang mga aso sa ilalim ng mesa ay kumakain din ng mga pagkaing nalaglag ng mga bata. Kaya sinabi ni Jesus sa kanya, dahil sa sinabi mo, umuwi ka na, makikita mong lumayas na ang demonyong sumapi sa anak mo. Umuwi ang nanay at inabutan ang anak niyang nakahiga sa kama. Wala na nga ang demonyong sumapi dito. Umalis si Jesus galing sa Tyre, duman siya sa Sidon at sa bayan ng Decapolis, papuntang Lake Galilee. Dinala ng ilang tao kay Jesus ang isang lalaking bingi at nahihirapang magsalita. Nagmamakaawa sila kay Jesus na pagalingin ang lalaki. Inilayo muna ni Jesus ang lalaki sa maraming tao. Nilagay ni Jesus ang daliri niya sa mga tenga ng lalaki. Dumura siya at ipinahid ito sa dila ng lalaki. Tapos tumingala si Jesus sa langit. Huminga ng malalim sa kasinabi sa lalaking, Ephatha. Ibig sabihin, bumakas ka. Nakarinig agad ang lalaki at nakapagsalita na siya ng maayos. Pinagbawalan ni Jesus sa mga taong ikwento kahit kanino ang nangyari. Pero habang lalo silang pinagbabawalan, lalo pa nilang pinagsabi ito sa iba. Bumilib naman ang mga nakarinig ng kwento. Ang sabi nila, wow, ang galing-galing talaga niya. Dahil sa kanya, nakakarinig ng mga bingi at nakakapagsalita na ang mga pipi. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Hesukristo.
Thank you, choir. Trust His Heart. Isa sa mga paborito kong kanta yan. Very memorable yung kantang yan. Bakit? 5 months pregnant si Ruth noon, misis ko. Nagpa-check up sa OB. Nagpa-ultrasound. Sabi ng kanyang OB sa St. Luke's, may kasama yung bata na isang malaking cyst. Ang size ng cyst sa loob ng ovary ay kasi laki ng ulo ng bagong panganak na bata. So parang mayroon siyang kambal. Pero yung kasama niya ay isang cyst. At ang recommendation ng OB, immediate operation. Kasabay nandun ay tatanggalin na yung bata. Abortion. And, hindi lang yun. Tatanggalin pati ovary at uterus. Excited kaming pumunta sa OB nung araw na yan, pero paglabas ni Ruth, hindi maipinta yung mukha niya, tapos lupaypay ang itsura niya. Dahil sa sinabi ng kanyang OB. Nung sinabi ni Ruth sa akin yung findings ng doktor, sabi namin, hindi. Hindi kami papayag na maoperahan. Itutuloy yung pagbubuntis niya. And then sabi ng doktor, sige, antayin na lang natin na mag 7 months. 2 buwan na lang naman. Pero, kapag once na sumakit ang tiyan mo, sugod ka na rito at operahan ka namin. 8 months pregnant si Ruth. Magna 9 months noon. 3 a.m., sumakit ang tiyan ni Ruth. Nako, delikado. Inantay pa namin hanggang 6 a.m. 3 hours na sumasakit ang tiyan niya. Nung alas 6 na, talagang sinugod ko na siya sa St. Luke's. Pagdating sa St. Luke's, operasyon kaagad. Nung inoperahan, nakita na yung cyst pumutok na. Pero ang magandang balita doon ay parang may isang panubigan na bumalot sa cyst na yon. Kaya na-trap yung laman ng cyst na pumutok. Hindi kumalat. Hindi naapektuhan ang bata, hindi naapektuhan yung nanay. Nailabas ang bata kahit nakulang sa buwan, 8 months, pero hindi kinailangang ilagay sa isang special na facility. Malakas daw. Hindi niya kailangan ilagay sa incubator. Tapos, alam nyo, nung 5 months na yon na nalaman namin yung sitwasyon ni Ruth at ng bata, wala kaming ibang pinapatugtog kundi trust His heart. Kaya napaka-special yung kantang yan sa amin. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can see His plan, when you can trace His hand, trust His heart. Nagtiwala lang kami sa Panginoon at yun, yung batang yun, ayan,
Siya nang tagahawak ng camera natin pag Ilocano service. Si JC. Resulta yan ng pagtitiwala sa Panginoon. Itong kwento natin, teksto natin sa umagang ito mga kapatid, ay kwento ng pagtitiwala. It's a story of trust. Yung ating talata na binasa kanina ay nagsasabi sa atin na may pag-asa kahit na maging sino man tayo. Mayroong isang makapangyarihang Panginoon na kapag tayo'y sumampalataya sa Kanya, walang imposible. Ang lahat ng ating kahilingan na naayon sa Kanyang kalooban ay Kanyang ipagkakaloob. Dito sa ating binasang talata, mayroong isang nanay na nagmamakaawa kay Jesus na pagalingin sana ni Jesus yung kanyang anak kasi sinasapian ng dyablo. At yung pangalawa, may isang lalaki na dinala ng kanyang mga kaibigan at nagmakaawa sila kay Jesus na pagalingin sana yung kanilang kaibigan kasi bingi at pipi. Makikita natin dito ang isang napakahalagang aral tungkol sa pananalig, pananampalataya at pagtanggap sa mga kaloob ng Diyos. So, tingnan natin yung unang bahagi ng ating talata mga kapatid. Dito makikita natin ang kahalagahan ng pagtawag at pagsusuri. Sa unang bahagi ng ating talata, makikita natin ang isang babae na mula sa Tiro, sa probinsya ng Syria. Kaya tinawag itong babaeng itong Syrophoenician woman. Lumapit siya kay Jesus para sa kanyang anak na sinapian ng masamang spirito. Ang problema, ang babaeng ito ay isang hentil. Kapag hentil ka, bawal na bawal kang lumapit sa isang Hudyo. Bakit? Kasi ang isang hentil ay tinuturing na marumi. At kapag nahawakan mo lang o nahawakan ka ng isang Hudyo, yung Hudyong yun ay may tuturing na marumi. At kapag marumi sila, kailangan nilang mag-alay sa templo ng isang sin offering. Bago sila may tuturing na malinis at makakabalik sa kanilang pakikisalamuha sa kanilang kapwa Hudyo. Ang mahal pa naman ng bayad ng isang alay sa templo. Ang laki ng tongpats. Alam niyo yung tongpats? Parang si Yorme lang, ano? Ang laki ng patong. Sa halip na 5 piso lang sana yung isang kalapati, hindi. Yung 5 pisong kalapati, ang presyo doon sa templo, 50 o mas malaki pa. Kasi dumaan daw sa quality control. Sigurado yung alay mo ay katanggap-tanggap kasi wala itong defect. Bawal naman magpasok ng ibang alay sa loob ng templo. Dapat yung mga nandun lang sa loob kasi dumaan nga sa quality control. Kaya yung mga Hudyo, hiniiwasan nilang dumihan, maalihan ng mga ibang lahi. Lalo-lalo na yung mga hentil at mga taga-Samaria. Pero itong babaeng ito, itong nanay na ito na lumapit kay Jesus, isang hentil. Ngayon, kapag may lalapit sa kanila, kapag may magpupumilit na hentil na lalapit sa mga Hudyo, at
hipuin or hawakan ang mga Hudyo, malayo pa lang, kapag nakita yung intensyon ng mga Hentil, sigurado ko, kulong ka. O di naman kaya, patay ka. May kaparusahan. May kaparusahan. Pero dito sa ating text, mga kapatid, yung inanay, dahil sa kanyang pagmamahal, labis-labis sa pagmamahal sa kanyang anak, di bale nang siya'y maparusahan, makalapit lang siya kay Jesus at makahingi ng tulong na sana pagalingin ni Jesus ang kanyang anak. Anong makikita natin dito? Una, mga kapatid, in here we see the love of a mother to her child. Makikita natin dito ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Gagawin ang lahat para lang sa kanyang anak. Parang Mother's Day sermon lang, ano? It doesn't matter whether siya'y mahuhuli or papatayin. Ang mahalaga sa kanya ay mapagaling ni Jesus ang kanyang anak. Di ba gano'n ang mga nanay? Gano'n ang mga magulang? We do everything for our children. We do everything for our children. Aramidan tayo, amin-amin, para kay tanak tayo. Tulad ng kwento ko kanina, we risk, especially Ruth, she risked even her life just to save our baby. Kasi sabi ng doktor, pag natanggal yung bata, tatanggalin ang uterus pati ovary, wala nang pagkakataon na magkaanak pa. Eh kung pumayag kami noon, edi wala sana na kami anak ngayon. So, she risked her life for the sake of our child. Kahit na alam niya na nanganganib siya, alam niya na pwede niyang ikamatay, pero itinuloy pa rin niya yung pagbubuntis. That's how the mother loved her child. Lumapit siya sa Panginoon. Nagmakaawa siya sa Panginoon. At yung text sabi, lumuhod siya sa harapan ng Panginoon. The Greek word used here is proskuneo. Ano bang ibig sabihin ng proskuneo? Hindi lang po basta ordinaryong pagluhod ng pagmamakaawa. Proskuneo also means worship. Sumamba siya sa Panginoon. Alam niya na walang ibang makakapagpagaling sa kanyang anak kundi si Jesus lamang. Tanong, do you have such love for your child and do you have such faith kay Jesus? Meron ba kayong ganong pagmamahal sa inyong anak? At meron ba kayong ganong pananampalataya kay Jesus? Do you worship Jesus with all of your heart? Are you willing to sacrifice everything? Are you willing to die for your child and for Jesus? Just to approach Jesus. Sana nga. Sana nga. So sa kabila ng kanyang pagiging hentil, siya ay may matibay na pananampalataya. Ang kanyang pagkilala sa kapangyarihan ni Jesus ay nagpapakita na hindi hadlang ang lahi o pinagmulan sa pagtanggap ng tulong mula sa Diyos. Minsan tayo ay nag-aalinlangan sa ating mga panalangin. Iniisip na hindi tayo karapat-dapat
Ngunit katulad ng babae, dapat tayong maging matatag sa ating pananampalataya. Alalahanin natin ang Diyos ay nakikinig at handang tumulong sa sinumang lumapit sa Kanya ng tapat o lalapit sa Kanya ng may tapat na puso. Ngayon, sinubok ang pananampalataya ng babaeng ito. Verses 27 to 30, makikita natin na dito inisip ni Jesus ang kanyang misyon sa mga tao ay una sa mga Israelita. Sa simula, tila hindi siya tumugon sa kahilingan ng babae. Ngunit sa kanyang pagtugon, ipinakita niya ang kanyang pananampalataya sa kabila ng pagsubok. Sinabihan siya ni Jesus, hindi tama na yung pagkain ng bata ay ibigay sa aso. In effect, sinasabi ni Jesus na sa kanilang mga Hudyo, ang turing nila sa mga Hentil ay mga aso. Jesus was testing the woman. Sinusubok niya yung babae. Kung hanggang saan niya kayang tiisin yung pagsubok sa kanya. Kung hanggang saan siya. Susuko na ba siya kung kahit na, or dahil sa siya'y kinutya? Susuko na ba siya dahil sa siya'y tinawag na balewala o aso? Pero tingnan niyo yung sagot ng babae. Panginoon, aso man kami sa inyong paningin, pero yung aso kumakain din naman ng mga pagkaing nalalaglag sa ilalim ng mesa. Sabi niya, Lord, hindi ko hangad na ipagkalob mo sa akin ang lahat-lahat ng pagpapala. Kahit konti lang sapat na. Kumbaga, parang sinasabi ng babae, kahit konting pagtingin ang manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin lang, Lord, kahit konti lang, sapat na para sa akin. Namangha si Jesus sa pananampalataya ng babaeng ito. Hindi niya alintana ang mga hadlang. Ang mahalaga sa kanya, gumaling yung anak niya. Sabi niya, kaming mga hentil, meron din kaming share sa pagpapala at biyaya ng Diyos. Dahil dito, sabi ni Jesus sa babae, umuwi ka na, magaling ng anak mo. Ano makikita natin dito mga kapatid? Hindi mahalaga kung anong background ng tao. Hindi mahalaga kung ano ang pinanggalingan o kung sino man ang tao. Ang mahalaga sa kanya ay may paramdam niya ang kanyang pagmamahal sa kanila. Dito maririnig natin ang Panginoon na para bang sinasabi niya sa atin, mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mahal tayo ng Diyos. Maging sino man tayo. Ano man ang pinanggalingan mo, ano mang sitwasyon mo, may pinag-aralan ka man o wala, mayaman ka man o mahirap. Mahal ka ng Diyos. At dahil mahal ka ng Diyos, gusto niyang ipagkaloob ang biyaya, pagpapala na nararapat para sa iyo.
Ang pagsubok sa ating pananampalataya hindi palaging masakit o malupit, mga kapatid. Minsan ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang ating mga puso sa Diyos. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang ating pananampalataya dapat manatiling matatag kahit sa mga panahon ng pagsubok. Sa ikalawang bahagi ng ating teksto, makikita natin dito ang isang lalaking bingi at pipi na dinala kay Jesus. Ang paraan kung paano siya pinagaling ni Jesus ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ano ito? Ang paglapit kay Jesus, ang paglapit sa Diyos, at ang paglapit ng Diyos sa atin ay kakaiba. We may have different encounters with Jesus, with the Lord. No, however, kahit na magkakaiba man ang ating encounter sa Panginoon, makikita natin na the Lord still gives the same blessing. Halimbawa, yung encounter ko sa Panginoon. At nung na-encounter kong Panginoon, pinagpala ko. Yung encounter ni Nanay Pearl sa Panginoon, ay pinagpala siya. Magkaiba man yung aming kwento ng encounter kay Jesus, pero pareho ang pagpapala. Bakit ko sinabing pareho? The grace, the blessing that you need at that very moment is actually the grace, the blessing that Jesus gives to you. Magkaiba man ang aming pangangailangan, pero mayroong similarity. Ano yon? Jesus gives the grace that we need. Magkaiba man aming kailangan, pero ang common ground dyan ay Jesus gives the grace that we need. Ano bang biyayang kailangan mo ngayon? Ano bang kahilingan mo sa Panginoon ngayon? What is the grace that you need this very moment? Bring them before Jesus. And just as He gave the grace of healing to the deaf and mute man, kung paanong pinakalob niya ang biyaya ng kagalingan sa bingi at piping lalaki sa ating kwento, ganyan din ang biyayang ipagkakalob niya sa iyo. Ang kailangan mo ngayon, kanyang ipagkakaloob kung lalapit lamang sa Kanya. Ang Panginoon ay hindi lamang nagmamasid, kundi siya ay kumikilos sa ating mga buhay. Sa ating mga pangangailangan, alalahanin natin ang Diyos ay nariyan upang makinig at kumilos. Ang Kanyang himala ay nagmumula sa Kanyang pagmamahal at malasakit sa atin. Kung kaya't mga kapatid, mula sa kwento ng babae at ng lalaking bingi, natutunan natin ang halaga ng pagkilala sa Diyos. Ang lakas ng pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok at ang pagmamahal ng Diyos na siyang nagdadala ng pagpapagaling at pagbabago sa ating buhay. Kung kaya tayo inaanyayahan, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa Kanya. Lumapit sa Kanya ng may tiwala at pananampalataya. Sa bawat hamon at pagsubok nating hinaharap, tandaan natin ang Diyos ay nariyan, handang makinig at tumulong sa atin. Nandiyan ang Diyos, handang makinig at tumulong sa atin. Lapit, lapit kapatid. Lapit sa Panginoon. Siya'y nandyan. Kanyang sinasabi sa iyo, mahal kita. Maging sino ka man. Mahal kita. At aking pinagkakaloob ngayon
ang biyaya at pagpapala. Amen. Sa sandaling ito mga kapatid, ating ibigay ang ating mga kaloob. Tinatawagan natin ang mga ushers. Dalawang bagay po ang ating mga kaloob ngayon. Ang isa ay para sa ating Rebuilding the Temple Project. At yung isa ay para sa ating mga tithes, pledges, and offerings. Inaniyahan ko kayong lumapit dito sa harapan at ibigay ang ating mga kaloob. Yung blue, yung dalawang blue ay para sa ating rebuilding. Yung dalawang maroon ay para sa ating tithes, pledges, and offerings. Dito kayo, tayo na lang kayo dyan. Ses at Maricar, magpalit kayo ng pwesto. Ayan. Muli po, yung ating blue, yung blue na offering bags ay para sa ating Rebuilding the Temple Project. At yung mga maroon ay para sa ating love gifts, tithes, pledges, and offering. Iti santuarium uapo, ited miti datun mi, ited mi kan kao Dios, dato na panagdayaw. When di pa'y mi kan ka, dato na napnuan panagyaman. When di pa'y mikan ka, dato na napnuan ragsak. Nagkararag tayo. At tuyo apo dagiti sagot, ingkam ipaidakan ka ita. May ayo ka kadiyo apo ka dagitoy. Benisyon dagitoy. Aramatem dagitoy tapno, ti templom dito'y nakskit. May patakder. Templo na pinpintas. Templo. Ang may kari ang mawagan. Templo ti Dios. Medisyon na mo dagiti anak mo isudan ng ipaay. Tapno agtultuloy ti ministeryo ti iglesia. Agtuloy ka diti panangawad dati bendisyon mo. Magalak ka nawa Panginoon sa aming mga alay, sa aming mga handog. Gamitin mo mga to upang sa ganon ay lalo pang lumaganap ang iyong salita at ang iyong kaharian dito sa mundo. Pagpalain ng mga anak mo na nagsipaghandog sa mga ito, patuloy nawa nilang tanggapin ang iyong pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. At dadamag ngayon kam ibaga, amang palintag dagdaga, damag anap tuan sa mitna, damag ranyag ken kapya, napnut nawag ken kapya, tisip nga tagban nawagan, katipan nawag mo malaman, pagarian ni Kristo umayen, nawag ayat ahintaen. At da kanta ngahin kami kanta, kadagiti ililit daga,
kanta mangitan o puso, ket mang parmek sa iro, ket mangitagay pudno, tisip nget agpanawagan, ket iban nawag mo malaman, pagarian ni Kristo umayen, lawag ayat agtaen, at dadamag ngayon kam ibaga, naranga taim baon na anak na mangisadakan parswa, ayat na may pakita, isip nga't agpanawagan, katiban na wag mo malaman, pagarian ni Kristo umayen, lawag ayat agtaen. Mga kapatid, may sakit ka bang nararamdaman ngayon? May mga pinagdaraanan ka ba ngayon? O di kaya ng inyong mga mahal sa buhay? Dalhin mo ito sa Panginoon. Dalhin mo ito sa Panginoon. Ialay mo ito sa Panginoon. Gaya ng ginawa ng babaeng Syrophoenician. Iluhod mo ito sa Panginoon. Hingi ng kanyang tulong. At kung paanong tinugon ng Panginoon ang kanyang kahilingan, kanya rin itong tutugunin. Kung paanong pinagaling niya yung pipi at bingi, dahil sa pananampalataya ng kanyang mga kaibigan, pagagalingin din niya ang inyong mga mahal sa buhay na inyong ilalapit ngayon dahil sa inyong pananampalataya. Anumang problemang pasan-pasan nyo ngayon, kanya itong lulutasin. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat kayo siyang Diyos na nakikinig sa aming mga panalangin. Kayo ang Diyos ng awa, Diyos ng kagalingan, Diyos ng pag-asa. Salamat, Panginoon, sapagkat inyong ipinaalala sa amin na hindi mahalaga kung ano kami o sino kami. Hindi mahalaga kung ano man ang nagawa namin nung nakaraan. Hindi mahalaga kung kami man ay may pinag-aralan o wala. Kung kami man ay matalino o mangmang. Kung kami man ay mahirap o mayaman. Sa harapan mo, kami, inyong mga lingkod, kami inyong mga anak na karapat-dapat ng iyong pagmamahal at biyaya. Panginoon, kami lumalapit sa iyo ngayon. Naninikluhod kami sa inyo. Pagalingin ang bawat sakit na nararamdaman namin. Ganon din, Panginoon, ang bawat sakit na nararamdaman ng aming mga mahal sa buhay, saan man sila ngayon. Wala pong ibang makakagawa nito, Panginoon, kundi kayo lamang. Jesus, oh Jesus, extend your healing hands and heal us. Extend your healing hands and heal our loved ones, our families and friends. Marinig nawa namin ang iyong tinig. Umuwi ka na. Magaling ka na. Umuwi ka na. Magaling na ang iyong mahal sa buhay. Thank you, Lord. Thank you for those words of assurance. Umuwi ka na. Ang iyong problema ay may kalutasan na.
ang iyong kahilingan ay akin ang pinagkakaloob. Salamat, Panginoon, sa assurance mo sa amin. At ngayon lumalapit ako at patuloy na lumalapit, Panginoon, para sa mga kapatid na narito ngayon sa simbahang ito, ganon din sa mga nasa online worship. Inyong ipatong inyong mapagpalang kamay sa kanila at maramdaman ang iyong presensya sa buhay nila. Maramdaman na ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Ikaw ang Diyos na hindi nang iwan. Ikaw ang Diyos na lagi nilang kasama. Halika, Panginoon. Samahan kami sa bawat hakbang namin. Halika, Panginoon. Maging katugunan ka sa bawat pangangailangan namin. Sa ngalan mo, Kristo, ito ang aming pagsamo. Amen at amen. Aking tinatawagan nating kaibigan si Pastor Gilbert Cedillo upang siyang magbigay ng basbas sa atin mamaya. At idalan litay nagna tapno tatao amuda Diyos ken kinapudno na ken kwa na umayda tisip nga tagbanawagan katiban nawag mo malaman pagaryan ni Kristo umayan nawag ayat agtaan. Mga kapatid sa Panginoon, bayang pinagpala, pinatawad ng Diyos, minahal ng Diyos, pumayo tayong lahat. Taglayin natin ang masaganang pagpapala ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, ang pag-ibig ng ating Panginoong Jesucristo na patuloy tayong pinababanal, at ang pakikiisa, patnubay ng banal na Espiritu, sumati nawa, ngayon at magpakailanpaman. Amen.